Mga kabayan, nandito tayo ngayon sa Stills and Kennedy at papasyalan natin yung ano ba yan? Lions doon sa dulo. Titingin tayo doon kung ano yung dapat nating bilhin para sa ating condo. Dumaan lang kami dito sa Harvest. Gutom si Maggie o si Nico. Dito yung Subway, may Home Depot. Yan, intersection ng Kennedy at Stills. Okay, dadaan tayo mamaya doon. Yan si Mrs. Yan, papunta na tayo sa Leons. Ako na si Mrs. Pinunaan niya ako. Paalam tayo na mag-video para hindi sila ako. Wow, first thing to do. Tatanungin ko muna. Yeah, 30 po. Ano dito? 30 by 60. Anong size ba yun? Simple nga ito. Ito ang ganda nito. LG. Ito ano? 1190-80. Punong saka to. 1,198? 1,002. Mahal pala yan. Mahal pala ito. Kaya sa kabilang. Walang choices? A few moments later. Yan si Maggie. The bricks again. That is the royal furniture. Going in. 949. Samurai sword on my back. Don't know how to act. Whoa, nice. Baby, should read laps. 2549. Oh my god. Baby, should read laps. Just kidding. Stop.
Oh, what's this one? Stop. Stop, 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 stop. Oh. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. So leaving na